Hi guys, ito ang Bertos Vlog Channel, isa sa Team Quadro. On this vlog, mag-unbox tayo ng microphone, ang Boya MM1 microphone at ang Gorilla tripod. Sa mga bago pa pala sa akin channel, ako ay nag-a-upload ng Bisaya Vines. So kung gusto nyo ng Bisaya Vines, sa mga bago pa lang, may mga video tayo. Ang naririnig mo pala ngayon ay yan ang microphone ng ating cellphone. So nandito kasi tayo ngayon sa loob ng bahay kaya maganda ang resulta ng ating mic. So mo ni ang tingo guys kung naa ka sa duol, kung wala kay headset, wala kay microphone. So muni ang tingo guys basta nakasanayo kung wala kay microphone. Day ali ra gud day. I-videohi ko be gunitin na lang ng tripod be. Sige na ay na. Sige na. Hoy igora ka mag-video ba? Ali na ali na. Hoy sige na ba? Sige na. So dalawa ang ating bubuksan guys, ang Gorilla tripod at ang Boya MM1. So kung hindi mo alam kung ano ang Boya MM1, pwede kang manood dito. Kung gusto mong mag-vlog, maganda itong gamitin. So tignan natin guys. Sa'yo nasa ulit ko. Ito yung camera woman kay tarong kay kamot. Sige lang. So guys, sagol Bisaya na ni guys. So ito ang laman niya guys. Ang daming nakabalot. So ito siya guys. Bubuksan na natin. So ito ang laman niya guys. So ito ang Boya MM1 microphone. So naka ano na siya guys. Meron na nitong hindi ko alam kung anong tawag. So pangalawang beses ko nang bumili nito guys. Kasi yung una nasira kasi siguro dito sa cord niya. Ano ko itong magtagalog call? So ito ang laman guys. So ito ding kuan Gorilla. Gorilla tripod. Ito try bubuksan din natin to. So nandito kasi tayo sa loob ng bahay guys. Kaya pasensya na sa mga view. Hi guys. Upload rin anak ko. Hi guys. Gapa man kadarita. Sige, posing gamay. So ang Gorilla tripod guys. So ito siya. Actually, hindi siya gorilla. Guys. Hindi siya gorilla. So, Ganun gitawag siyang gorilla to. Hindi ko din alam bakit tinawag siyang gorilla. So ito siya guys. Wow! Apakaganda! Wow! Pwede mo Apakaganda siya naman yan. Ganito. Bali-baliin. Pwede siyang bali-baliin. Ang uinin mo guys. So guys, sige na mo kugso. Meron siyang camera holder. So iikutin lang guys. Kagaya ng pagpapaikot mo sa kanya. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan ng So ayan guys. So ang ganda guys. So ganito sila sa bahay guys, ang ang kulit nila guys. So itatry na natin guys kung ano ang quality ng ating microphone. So mao ni ang tingog sa ato ang Boya MM1 microphone guys, basta naata sa duol.
Birto, asa ang sudaan? Tuara ang sudaan. So mo ni ang tingog kung naa ka sa layo, mulayo kag mga 3 ka metros. Ikaw ang mo judge. Tuara ang sudaan. So kayo ang humusga kung ano sa tingin nyo kung maganda ba. So sana nai-enjoy mo ang pagpapanood kung sino ka man. So yung kain na tayo. So i-upload rin yan ako na Paul. Kain tayo guys, kain. So ganito sila sa bahay guys, ang ano, ang kulit nila guys. Naglinyaw lagi mo. Actually guys, mayroong inihintay ako na kaso. Kaso mas ay lawyer break ako na sa reservoir. May nagpunta kanina dito. Mayroon daw siyang ano. Paparesolve ang kaso. May kaso siya doon sa ano sa Maynila. Unsay kaso ba? Ang kaso. Walang kaso. Okay. Okay lang. Okay. Magmukbang ka pa. Tamang paggamit ng kutsara tinidor. Ganito. Oh, guys. Oh. Kanyanin, no? Ayun. Yung white lady. Right, please. Mal- Tuyo man eh. Walang tagkaon mo suka. Maagin no. Tadaka, nagalan nga.